Hi guys, I'm Roy at sa video ito, pag-uusapan natin ng dowels. So, let's start! So dito po sa video natin, pag-uusapan po natin kung ano po itong dowels, paano po siya kinakabit, tsaka ano po yung mga pros and cons niya. First po, ano po ba yung dowels? Ito po yung kahoy na bilog, tapos ito po yung ini-insert natin. Ito po yung pwede natin gamitin as pako. Kung ayaw po natin magpako, pwede rin po ito kasi nakatago. So tuturo ko po sa inyo kung paano siya kinakabit ng nakatago, tsaka yung design niya kapag nakalabas. So ito pong dowels na to, medyo mahirap po siyang hanapin. Pero meron po tayong makikita sa Lazada at sa Shopee. Yan. So ito po ay pinadala sa atin ng Natiboot Trading. So pakita po natin. Meron po itong mga iba-ibang sizes. Meron pong pinadala sa atin na apat. Ito pong isa maliit, 6mm, 10mm, tapos 12mm. Tapos ito pong isa, hawak ko, is 8mm. Ito po si Natiboot Trading, may iba-iba pa po rin siyang mga binibenta. Isa po yung dowels dito, which is ito po yung pag-uusapan natin. First, ano po ba yung pros nito? Ang maganda po dito sa ating dowels ay kapag po natapos natin, nagmumukha po siyang professional tingnan. Kahit po siya nakatago or nakalabas, parang ay ang gandang design. Tapos pag nakatago naman po siya, nasan yung joints niya, yung kabitan niya. So, ano naman po yung ayaw natin pag sa dowels? Ito po medyo mahirap po siyang gamitin. Mahirap po siyang gawing pins. Kasi syempre, kailangan po natin ng proper technique. Which is ituturo din po natin sa video na ito. So, tuturo ko na po sa inyo kung paano siya ilalagay. Ito po yung ikakabit natin. Meron pong two types ng pagkabit nito. First po is with jig. Ito po yung ginagamit namin for doweling. So, joint mate from Milescraft. Ito po, meron din sa Lazada at sa Shopee. Mga ganito. Doweling jigs po yung tawag dito. Ito po, kailangan po yung inyong dowel ay nakasize po dito. So, kita nyo pa yan. That's pasok. Pag po dito sa isa, maluwag, hindi po pwede. Kailangan po dito. Siyempre po dito, hindi papasok. So paano po ba natin siya kinakabit? Kaya po, ang una namin siyang kinakabitan is yung i-join po natin na piece. Ito po yung halimbawa, ilalagay natin sa kanya dito sa gitna. So, una po nating lalagyan, ito. Ito po, itong mga yan, ayan po yung mga panggitna natin. So, halimbawa, itong yan. So, ito po nakagitna. Ito yung gagamitin natin para po dito sa 516. Gawa lang po tayo ng dalawa para lang po makita nyo. So, ito po ilalagay lang natin siya. Yan. So, nakagitna na po yan. Siyempre, kailangan po yung drill natin fit din sa kanya. Tapos, depende na po yun kung gaano kalalim yung gusto nyo. Yan. Kita nyo po yan. Gitna siya. So, dapat po ito ay, diba ang galing? Ito po, kapag inilagay ko po ito, wala. Ano na po ito? Nakatago. Tapos, pwede po natin siyang iangat nyo lang or yung inyong depth neto ng drill nyo. Siyempre, adjust nyo lang po. Depende na po yan sa gusto nyo. Yan. So, meron po tayong isa. Then, yung isa po dito sa kabila. Kapag po nasobrahan, halimbawa po ganyan, okay na po yun. Lagyan nyo lang ng soda sa ilalim para umangat. Pero kung halimbawa po masyadong mahaba, katulad po nito, ito po pwede nyo po siyang putulan. Yan. Pwede nyo po itong gitna para dalawa yung dowels nyo. Tapos, para maliit lang po yung inyong maipapasok. Yan. Meron na po tayong ganito, So, paano po natin siya ididikit dito sa susunod na piece niya? So, ang ginagawa lang po namin, lalagay lang po namin siya dito. Pantay. Kailangan po dito, syempre, square. So, square po dapat yan. Tapos, yan. Tapos, ito po, ilalagay nyo lang siya kung saan siya pasok. Yun, kita nyo po siya. Pasok siya doon sa 516. Yan. Medyo masikip. Tapos, ayun lang. Tapos, i-drill nyo na po yan. So, pakita ko po sa inyo. Hanapin natin kunwari yung gitna. Para po, dito natin siya, kunwari gusto nating ilagay. Ito po sa ating jig, meron po siyang line dyan, Tapos ilalagay nyo lang po siya doon. Kailangan, sakto po siya. Tapos ito, nandirito sa kabila. Yan. So, kailangan po siya square, ha? Ito po, pantay. Tapos, ito pong line nyo ay pantay din. So, pwede ko na po siyang i-drill. Pwede po to na true and true or hindi. Ito po kasi pwede nyo siyang lagyan ng stopper. So, pero dito, mas maganda po ito kung ika-clamp nyo.
So, okay na po siya. Yan, pero na po tayong butas. So, ito po sa pangalawa. Medyo tinatamad kasi. So, dito po sa ating butas na to, no, try po natin siya nung lagpasan para po makita nyo yung pinagkaiba nila. Nadrill ko po yata ang aking lamesa. Pero, oy! Sakto. So, ito na po siya. Ididikit lang po natin siya dito. So, kining! O, diba? Ang galing. Lubugan pa natin siya. Ito po, lagay na siya dito. Yan. Ha? Yan. So, kung mapapansin nyo po siya dito, yan. Ito po, pantay po to. Yan. Yan. Diba? Galing. So, titignan natin po siya doon sa kabilang side. Hindi ito lumabas. Pero, mapalabasin natin. So, lagyan natin siya ng mga sodas sa ilalim. Para umangat. So, ito po yung mga sodas natin. Sisiksik lang po natin siya dyan. So, ito po ay may iwasan nyo kung tama lang yung settings nyo sa mga drills. Pero ito po, pinakita ko sa inyo. Mas maganda na po, alam natin kung anong gagawin kapag nagkamali. So, binutasan lang natin siya. So, nasira po yung likod eh. Hindi ko siya nalagyan ng support. Akala ko naka-support siya dito. Pero, magiging itsura po niya ay... So, ayan po siya. Kaya so ito po ayan no, nakaangat. Nakaangat siyang ganyan. So, ano po gagawin natin para po ito mawala? Pwede niyo po itong lagariin ng tinatawag natin na Ryoba. Yan po yung Japanese saw na mabibili niyo sa mga Japan stores. No? So, ito po yung isa na nakalabas yung pins niya or yung dowels niya. At dito naman po sa kabilang side, yung hindi po kita. Diyan. So, pero kapag po tinignan nyo siya dito, okay po siya. So, dito maliit lang yung kapit niya. Dito. Kaya po, medyo gumagalaw siya. Pero kapag nilagyan niya na po ito ng glue, okay na po yan. Kapag po mas mataba, mas mahirapan lang kayo magkabit. Lalo po pag dito, sa mga plywood. Kasi syempre, gusto po natin, nakagitna lang. Ito pong 8mm, okay na po siya. Para po sa mga Dreyfus na plywood. Or plyboard, katulad po nitong example natin. So, paano naman po yung pagda-dowels natin or paglalagay ng dowels kapag po wala tayong jig na ganito? Ang gusto po natin, kapag gagawa po tayo ng or magbubutas tayo ng ganito, meron po dapat tayong dalawang kahoy. Dalawang ganito. So, gawa lang po tayo ng mark para dito sa ating dito, mamatahin lang natin siya. More or less. Kailangan po nasa gitna Kailangan nasa gitna yung dowels. So, ito po yung kailangan natin. Ano pong critical dito, no? Kapag po sa mga manual. Kailangan po, etong isang side na to is 90 degrees. Tapos, ito pong isang side na ito ay flat. So, ang gagawin lang po natin, kakabitin lang natin siya. So, ito po, itong V na ito po. Magiging 90 degrees po siya. Kailangan po yung itong drill natin, kailangan po siya nakadikit. Hindi po siya pwedeng nakadikit lang dito sa kabilang side, tsaka po dito. Kailangan po nasa sulok na sulok talaga siya. Po, ikinabit nyo. Para po kapag idinrill nyo siya ng diretso, dito, yan. Magiging 90 degrees po siya. So, lagay lang po natin. Lagay lang natin ito. Kaya po gusto natin yung ganito. Ito po yung pangkahoy na bit. Kasi kapag po mga points, hindi po siya gagalaw. Hindi po siya magsusway. So, ito siya. Tapos, ito through ko na siya. Ayan. So, meron na po tayong isang butas. Kasi ito po sa kabila. Butasan na rin natin. So, ito po, lalagay ulit natin siya. Ito, itayo-tayo natin. So, check natin kung tama ba. Ilang pins. Oh, galing. Ayan. Ayan po siya. Di ba? Ang galing.
Ito po, lalagarin lang natin. Pakita ko po sa inyo yung Ryoba. Ito po ang ating Ryoba. Yeah, flat po siya. Ayan. Naka-flat nyo siya. So, pwede pong ito yung panglagari nyo. Pero hindi pa ako marunong gumamit na ito eh. Lang po yung sa karpintero eh. Pero, pwede na rin. Practice makes perfect. But nobody's perfect eh. So, don't practice. Oh, ayan. Nakita nyo po yan. Di ba? Sabi ko sa inyo, wag kayo magpa-practice eh. Yan, ganyang kalinis yan. Ayan. Ito po yung kabila. Yan. Yun. Oh. Ito nyo po yan. Diba? Walang practice. Diba? Kita nyo naman po ito sa ating design, ano. So, pwede pong ganito yung gusto nyong gawin sa inyong mga pieces. Pwede rin po nakatago kung ayaw nyo ng mga nakaganito. Ayun lang naman po yung technique nila. Yung iba po, halimbawa, medyo hindi po ito flush or hindi po siya pantay. Sinasander or kinakatam kapag po brave kayo, no? Kasi kapag po ito kinatam nyo, masisira niya po itong veneer ng plywood. Pero kung solid woods naman po yan, okay lang katamin nyo. By jig, ito po ang ating craft. At saka po syempre, yung ito po, yung ating manual. So again po, yung dowels po natin, mabibili po natin siya sa Natibu Trading sa may Shopee tsaka Lazada. So marami po kayong makikita doon na malulupet na pang woodworking natin. Ayan po yung isa sa mga pwede nyo paggamitan ng dowels. Ano? Pwede po siya maging parang papo. Tapos pwede rin po ito for shelvings. Halimbawa po, gusto nyo yung adjustable shelves. Maglagay lang po kayo ng maraming mga butas-butas. Tapos ito po yung dowels yung ilagay nyo. Katulad po nung nakikita nyo sa aking background. Yan. So, yung mga shelvings po yan, adjustable po yan. Dowel pins lang po yung nilalagay namin. Tapos pwede na po yan. So again po, maraming salamat po sa Natibu Trading for sponsoring this video. Ano. So, alam mo po medyo mahirap maghanap ng dowels. Kaya, yan. Pwede niyo po silang i-message kung gusto niyo po magpa-customize ng sizes. Pero kung magpapa-customize po kayo, I suggest marami na po yung i-order nyo para po ma-less nila yung cost. Mas papamura rin po yung bigay sa inyo. Ayan po, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po regarding sa ating video ngayon. Comment nyo lang po sa baba at try po natin siya sagutin. So, yun lang po. Thank you!